Thank you for clicking this video. Sa mga bago po sa aming channel, I am Criscel Diano and welcome sa Beauty and the Boss. Para sa mga team puti, team kahoy, na gustong makatipid, gumawa ako ng mga pang-decor na halos wala akong ginastos. Yan, mapakita ko sa inyo yung before niya, yan. At ito na siya ngayon. Dito muna tayo sa cortina. Yung dati kasi yung cortina, ganito rin yung kulay. Ngayon naman, see-through. Para mas maaliwalas tignan. Then itong bamboo natin. Shoutout sa nagpahira. Shoutout Ate Myla. Ang base nito dati, brown. Ayan. Pinalit ko lang yung basurahan na puti namin sa bakanting kwarto. Since hindi naman siya nagagamit. Pinalutan ko lang siya ng mga old cloth. At may bato siya sa ilalim. Bali, ang inibabaw ko is color white na tela para mas magandang tingnan. Then, ito, yan. Our modern minimalist wall hanging sign. Glue stick lang po yung ginastos namin para dito kasi lumang salamin siya. Bali, kinover ko lang siya ng used paper bag, yung kulay brown. Yung mga pinakasinag-sinag niya, yan, galing yan sa ekstrang walis namin. Tinalian ko lang para masabit, dinoble ko yung pangdikit niya para mas matibay. Ayan, ang ganda diba guys? So perfect, very Instagrammable. Ayan, ang lakas makasosyal. Tapos ito guys, yung salamin natin. Sa mga Beauty and the Boss loyalies. Ayan. Madalas niyo po siguro itong makita, gamit na gamit kasi ito sa vlogs ko. Black frame mirror, ginawa kong brown para bagay na bagay sa setup natin. Pwede niyo siyang subukan sa mga old mirror nyo. Maganda rin siya sa mga gusto ng boho at aesthetic. Dito naman tayo sa ating minimalist shelf. Yung mga halaman natin, dati na rin yan. Pinalitan ko lang yung vase niya ng babasagin. And then nagad ako ng white sand para cute. Basket with baba white sheep. Hindi mawawala yung ating Bible. At syempre ito, one of my favorite. May DIY coffee candle. Using old jar, dapat heat resistant po. We also need black coffee for our scent. Kaya mga gamit na kandila, dinurog-durog ko lang siya. Tapos, nilagyan ko ng mitsa. Mas maganda po yung may bakal kasi ididikit natin siya sa ilalim. The procedure is, una, pakulo tayo ng tubig at saka natin ilagay yung ating kandila para matunaw. Just add brown Crayola. Pwedeng hindi na mag-add, nasa inyo na po if gusto ng white candle lang. Pag tunaw na lahat, habang pinapalamig natin ng konti, ihanda ang mitsa na may metal sa ilalim. Tapos ready to sali na siya. Little by little, saka ilagay ang coffee. Then repeat lang natin bago siya mapuno. Attractive, I added handmade wooden mat gamit ang pinagdugtong-dugtong na tirang stick sa haring araw natin. Lagyan natin ng simpleng decoration and tada! Bali ito dati color black siya. Pininturahan ko ng white, dinagdagan ko ng fur sa gilid. Salamat sa lumang headband ng mga anak ko. Yan. Gumanda siya lalo. At dito naman tayo sa ating YouTube subscribe button. And nag-cut lang ako ng papers to make this one. Itong mga halaman natin, painted white with white sand. Itong native tissue holder natin. Lab, saan nga galing yung tissue holder natin? Gift pa sa akin yan sa Lawag. Sa Lawag? Ilocos Norte. Ayun. Galing pala ito sa mga ninuno ng Ilocos Norte. Yeah, pinunasan ko lang siya ng coconut oil para mukhang bago and to prevent insect na rin. Pwede natin gawin yun sa mga furnitures natin para maging glossy at maiwasang anayin. Dahil ang virgin coconut oil, meron siyang long-lasting insect repelling properties. So yan, at syempre, di magpapahulit itong ating bamboo flower vase. Diba? Ang ganda-ganda, nakaka-relax. Ang kanyang texture, kulay, very calm. May stock kasi kami nitong sushi mat. And maganda para siyang gawing vase together with our babasaging mayonnaise bottle and artificial white roses. Wow! Yan. Just put cardboard under para may protection siya. Yes. I-comment down below kung nagustuhan nyo ang ating minimalist setup for today. Sobrang tipid, di po ba? Amitin mo lang yung creativity mo, money saver talaga. Kaya kami ni Boss Dexter Diano, hindi kami basta-basta talaga nagtatapon ng mga gamit kasi baka ma-recycle pa, mapakinabangan pa. It's our little way to save our planet na rin. If you want to know my latest hair color, watch my DIY tipid hair color tips and tutorial. At kung ikaw ay isang nanay o tatay na tulad ko, please watch my DIY diorama. Sa ganitong paraan, may enjoy natin ang bonding with our kids. Matututo pa silang mahalin ang ating environment. Thank you everyone for watching. Always remember, a minimalist lifestyle is choosing to live with purpose. And the person chooses to live with all the minimal things in life and yet be satisfied. Jesus loves you. Bye!